Mag-hi kayo, mag-hi kayo. Tingnan mo naman. Mag-hi kayo. Ang taba mo. Taba ko nga. Alam mo, kung bowling ka ng langaw eh. Hi, Beauty! Ano masasabi mo sa kinakain mo, Beauty? Hi, Mare! Kamusta? Hello. Simulang sa bahay nila, walang sa makaroon. Uy, picture naman kami. Posting kasi sa swimming pool eh. Ay, picture naman ka. Ano masasabi mo? Saan ka galing? Nahanap kita kanina pa. Sa swimming pool. Happy birthday, Patrick! Ano sabi mo sa kape? Ay, cream. Kuya Jiggy! Birthday ba, Pat? You're so matangkad! Oh, look! Video yan. Ayan, lamig eh! Oo nga. Lublob na. Sige. Pero mabagal. Next! Ah! Tikmaan ko na! Wow, ang galing na naman kumidam-dam. Bukas rin daw kay Ate Rhea.
Billy, go! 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 Billy, go! Go!